Sa bunding tulong kami makaalagad kaninyo, ani among ito pagbugna kining tulunganon ni Doktora Abugada Lourdes Libres Rosaroso nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Hi guys, so once again, this is Dion Carlos Pasabta ko. It's another vlog po. At this time, pinaka-importante po ni siya ako na vlog is because atong i-celebrate ang birthday sa founder sa St. Paul College Foundation Incorporated. She is my previous boss. So, ako siyang pinakauna nga amo sa teaching life na po. Mas ilhado siya sa iyahang programa sa DYHP nga Kini ang Akong Suliran. So, wherever you go guys, din sa Central Visayas, ug sa atong maabtan sa iyahang broadcast, ilhado kay siya tungod sa anang nga programa. So, paan man guna siya nga programa, ang intention niya is para mutabang, mo advice, tapos mutabang. Aside sa anak niya, napod siya yung mga gipagtabangan. Air na siya for 35 years. And to remember also Doktora Rosaroso, born last February 11, 1935, and she died last August 20, 2010. So during my employment din sa iyang school, so naabtan pa na ako siya. So the best na amo. So daghan kay makastoryaan na. So mao nang gituyo ginin ako siya og vlog because I know that many of the nurses now working abroad, local and abroad, is a product sa St. Paul College Foundation Incorporated na mga IT natin na nasa ibang bansa na rin nagtatrabaho yung iba at saka yung iba is nandito lang sa local. Why I knew it's because I still have a communication with some of those students na naging successful sila. So sila ang produkto sa St. Paul College Foundation Incorporated na pinatakbo po ni Doktora Lourdes Rosaroso. So mayroon siyang anak, 6 na anak na katuwang niya ayan sa buhay. Well, anyway, kung sino po yung makakita nito or sa kinsa man na makataan ng vlog, maka-remember jud mo ni Doktora Rosaroso. So the good thing also about Doktora Rosaroso guys, it's because hindi lang po kasi sa radyo siya tumutulong. So marami din po siyang tinutulungan sa likod. So nung panahon na siya, buhay pa siya, marami siyang tinutulungan not only lang sa radyo. So inuulit-ulit ko yan dahil po napatunayan po yan kasi marami pong tumatawag, naghahanap kung nasaan na siya. So sa mga hindi pa po nakakita sa kanya, ito po yun si Doktora Rosaroso. So siya po yung host po uulit-ulitin ko po sa Kini ang Akong Suliran na on air sa DYHP po, Central Visayas. Sa hapon po ang air ng programa niya. So dito sa school niya may ginagawa po siya ng museum. So may museum po kung saan nakalagay yung mga gamit niya. So this is our beloved Doktora Lourdes Rosaroso. So if you can remember guys, gusto ko po na mag-comment po kayo sa baba na I remember Doktora Rosaroso, I knew Doktora Rosaroso, I love Doktora Rosaroso. Ayan. So para sa kanya po programa na Kini ang Akong Suliran. So I'm very thankful po at least naging part po ako sa kumpanya niya, naging part po ako sa pinatakbo niya pong paaralan. At dito ko po na-mold yung teaching skills ko po for more than it's about 10 years po. Ayun. So dahil po yan sa tulong po ng aming amo, ng boss po namin, na pinakamabait na boss po namin na kung makilala niyo lang siya personally, ay naku po, wala kayong pagsisisihan. Masasabi niyo na worth it po kasi yung mga teaching niya sa amin is nagagamit namin hanggang ngayon. Even we are working in some other companies like me now. I'm no longer active in teaching but I can still remember all this mga advices na sinasabi niya kasi open siya sa lahat, especially when it comes to how to deal with people. Actually, meron pa po akong dito ginagamit na kodigo para lang po talaga hindi ko makalimutan. So, she was a lawyer and a doctor, as well as an owner of St. Paul College Foundation Incorporated, with branches in different parts of Metro Cebu.
Doktora Rosaroso was popular for her program Kini ang Akong Suliran, which ran for almost 25 years. As I mentioned earlier, ayun. So, ito po yung mga gamit niya noong panahon na active pa po siya doon sa radio niya. Ayan. So, naka-preserve siya. So, malaki rin pasasalamat namin sa mga anak niya. At least nilagyan po siya ng ganitong setup para po sa mga modern, para po sa mga kabataan ngayon na maririnig na lang nila si Doktora Rosaroso according to their parents sa Kini ang Akong Suliran na pinaka-the best talaga na taga-payo po. Ayan. Here in Central Visayas. Ayan, so para po makita nyo pa lahat sa mga hindi po nakakikilala ni Doktora at para dun sa mga nakarinig lang sa kanya sa radyo, meron pa akong video na ipi-play pagkasunod po nito at sana po ay panuorin ninyo at sana po ay mag-share din kayo para po maalala natin ang kanyang kaarawan. So once again, happy birthday to our late founder of St. Paul College Foundation Incorporated, Doktora Lourdes Rosaroso. Ayan. So, she's celebrating her she's celebrating her birthday on February 11. Ayan. Palihog, tabangog tambagi ko. Dagang salamat. Kini nga akong suliran. Mga igso na tong sawaan ang suglano ni Mark, 9 years old, Minyo, taga Davao City. Apan sa dili, ikaw Mark nagtrabaho isip security guard, tuig ka to 2005. Dili magsugod ang imong suliran, upat na katuig milabay gikan karon. Netong tungora katugon ka, karon matangit ka sa hingpit, nipunit kag